My achy breaky heart, I just don't think you'd understand. Oh yeah. But if you tear my heart, my achy breaky heart, it might blow up and kill this man. Siyempre, meron kayong fruit basket. Patulong ako, mga pinsan. Dito ka, ano? Dito kayo, halera kayo dyan, ha? Meron din kayong Ferrero. Okay, pa-help ko. Dito tayo, mother. Dito kayo, dyan kayo. Okay. At siyempre, hindi lang yung mother. Ano pa dito, mother? Meron kayong Shopee! Bigay po ng inyong okay. Meron pa tayong mamaya natin. May cake po kayo, mother. Pa-help? Dona. Dito po. Dona pa help. Bayang hindi lang yan. Meron din tayong mga pa-drinks. Nahulog. Ayan. Hey. My birthday. Oh, yeah, EJ. Ayan. Mother, may dalawang tao kayo. Okay. James, sali ka na. James, sige pa. Mother, sabay na. Meron pa tayo. Ayan. Meron tayo! Lecha! Ayan! Pa-help po! Hindi, yung isa. Alaman dinubong, Jay. Alaman dinubong. Hawakan natin. Okay. Ikaw sa anak mo, lahat ng buod niya ang laging hangat mo. Patawad ay lagi sa puso mo. Walang inang matitiis ang isang anak. Ika'y dakila at higit ka sa lahat. Ang awit na ito ay alay ko sa'yo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
wish mo, mother? Speechless ni mother. Wish you, mother? Wish you. Dali ah. More birthdays to come niya, mother. Speechless. Napansin ko, mother. Okay, mother. So, blow! Blow, hindi. Blow, mother. Ganda ko yun. Yay! Okay, hindi lang yan. Meron din nahandang letter. Ang inyong. Dito natin malalaman natin. Okay, sino tagbasa? Di Manang. Sino? Di Manang sino? Ay, representative dyan na ate. Ito, naka-blue. Kaya tayo. Opo. Wala na. Ako. Paktiksa na. Sama, di na bang-bangong na busin. Yung mangag. Hey. Manggangan. Maligayang kaarawang mahal naming ina. Ay! Unang-una sa lahat, maraming salamat sa Diyos sa pagbigay niya sa atin ng ina na siyang nagsilang at nag-aruga sa atin hanggang sa kasalukuyan. Mahal kang inay, pagdamutan niyo po itong konting nakayanan ko ngayong kaarawan mo. Ayaw kong nakikita o nalalaman kung malungkot ka, gusto ko lagi kang masaya. Lubos ang pasasalamat ko na ikaw ang aking naging ina na laging nandyan. Nagpapaalala at nagbibigay ng magagandang payo hanggang sa edad kong ito. At lubos ang pasasalamat ko sa Diyos dahil sa kabila ng edad mong iyan ay lagi kang malakas at masigla. Huwag niyo pong pababayaan ang sarili niyo. Malayo man po ako, kami ng aking pamilya, kami na may hindi nakakalimot, lagi ako. Kami nandito para sa iyo. Pinapangako ko hanggat nabubuhay ako, hindi kita pababayaan. I love you, nanay ko. I'm so very proud because you are my mom, even though masungit ka daw. Huwag na pong magsungit at lalong huwag stressin ang sarili dahil hindi makabubuti sa iyo yan. Huwag na rin magpagod. Sa inyo mga kapatid, maraming salamat sa inyo sa patuloy niyong pag-aalaga sa ating ina. Sabay-sabay natin siyang ipagdasal na sana'y bigyan pa si nanay ng Diyos ng mahaba pang buhay. Sa iyo, Rizalyn. Maraming salamat kapatid sa pag-organisa sa munting mandog natin kay nanay. Sa inyong lahat, mag-ingat kayo palagi. May the Lord God bless us all. Happy birthday, Nanay Bioli. Nagmamahal, Arnel. Para kay Ninang? Oh, sige. Sino na kanya yan? Sige. May panganay tayo. Panganay niya ati ni Manong yun. Same. Happy birthday! Happy birthday lang to. Happy birthday, nanay! At syempre, meron po silang binigay na gift. Maaari po ba natin buksan? Ay! Tapos sama. Ayan. Okay na? Lukutan niyo ko ma, baka mag-open. Okay na yan. So, okay. Magpapakilala na ako, Nay. Okay, tatabi na po ako kay Nanay. Okay, in behalf of Edmund Chis
May hihigit pa ba sa isang katulad mo? Inang mapagmahal na totoo. Lahat ng buti ay naroon sa puso mo. Buhay man ay handang ialay mo. Walang inang matitiis ang isang anak. Ika'y dakila at higit ka sa lahat. Ang awit na ito ay alay ko sa'yo. Ang himig at titig ay pag-ibig sa puso ko. Ika'y nag-iisa, ikaw lang sa mundo. Ang may pusong wagas, ganyan ang tulad mo. Lahat ibibigay, lahat gagawin mo. Ganyan lagi ikaw sa anak mo. Lahat ng buti niya ang laging hangat mo. Patawad ay lagi sa puso mo. Walang inang matitiis ang isang anak. Ika'y dakila at higit